guys! Welcome back to my channel. So today, we'll be doing a grocery haul. Kakagaling lang namin ngayon sa grocery. Hapon na actually kung lumabas kasi may oras lang ng paglabas. So, pinili namin sa hapon na lang mamili para mas maiksi yung pila sa grocery. Now, hindi naman to karamihan yung mga pinamili namin. Naka-budget yan and linano ko talaga maigi ko yung mga lulutuin ko for the entire 12 days. Actually, 12 days yung meal plan yung ginawa ko. So, isi-share ko sa inyo yun and ipakita ko sa inyo kung ano yung mga pinamili ko. So, without further ado, let's begin! Okay, to start with, dito tayo sa bangus belly. Boneless bangus belly, 2 piraso yan. So, ginagawa ko, hatiin ko sa tig-apat, then piprito lang namin. Tapos ulamin namin yan along with garlic kangkong. Then, kumuha din kami ng galunggong. 10 piraso ng galunggong and that's for 158.95. So, piniprito lang din namin yan. Tapos, iuulam namin yan along with salted egg salad, yung itlog na pula na may kamatis. Then, bumili din ako ng frozen carrots kasi lagi kong ginagamit yan. Meron akong, bumili ako, hindi ground beef yung binili ko, sukiyaki. Beef sukiyaki ulit, or rib eye yata to. 2 pack yung binili ko. Yung isa yung para sa beef burrito. Yung isa is for beef broccoli. Ulam namin yan for tomorrow. Actually, ang original plan ko dun is beef broccoli. But, since walang broccoli kanina sa grocery, ang binili ko is this. Etong, anong tawag dito? Sweet pea, tsaka green bell pepper na lang gagamitin ko. Sauté na lang siya for that. And then, of course, 2 pack ng hotdog. Yung maliliit yung kinukuha ko kasi. Pero cheese dog. Para isang lutuan lang yung 1 pack. For breakfast yung namin, hotdog. Tapos, itong green peas, of course, for my baked chicken and pea tray. Nagawa ako ulit nun. Of course, the chicken, ito yung chicken niya. 2 malalaking chicken breast na may skin. Tapos, may binili din akong chicken for gagawa ako ng alaking supposedly kasi lang hindi ako nakabili ng all-purpose cream pero pwede ko pa rin gawa ng paraan kasi meron akong ang gagamitin ko na lang is carnation evap milk tapos may mushroom pa ako doon na natira so yun yung ihalo ko ito pala yung sa carrots dapat para dito sa chicken anyway yung red bell pepper pala para doon sa beef yung isa tapos I also bought buttercup margarine, frozen margarine. Then, dalawa nitong sweet plain na yogurt. Then, may nakita ko nito, green onions for 10 pesos. Kumuha ko niyan. Maganda siyang pang toppings na sa mga, Then, bumili ako ng yellow onion. Tama ba? Yellow to. Medyo nalilito ako sa mga kay white onion. White onion pala siya. For 32.75, 3 piraso. Then, of course, kalabasa. Syempre, isang iwa lang yung kinuha ko. And sitaw. Alam niyo nang gagawin ko dyan. Ginisang kalabasa at sitaw. Then, kamatis, syempre, para dun sa itlog na maalat. And for other things. Potatoes is for the corned beef. Niluluto ko yun. Pang lunch namin. Isa sa lunch meal na rin. Okay, next natin is the bread. Of course, full wheat bread. I think this is for 65 pesos. So, pang breakfast to. Of course, gagawin ko ng either toast or French toast. Yung plain toast lang or French toast. Yun yung gawin ko. Possibly, may din ako plan for pancake. But lagas ang pancake sa grocery. Wala akong nabili. Kahit flour, actually. Ubus silang lahat. Di ko lang. Ang daming nagbe-bake ata ngayon. So, walang flour, walang pancake. So, wala rin baking powder. Gagawan ko ng paraan yun. May flour pa naman akong konti dyan. So, hanap tayo ng recipe na pwedeng gawa ng pancake. Anyway, moving on. Tapos
Tapos na tayo dyan sa frozen and vegetable section. Dako tayo dito sa dry goods. So, dito muna tayo sa toiletries. Of course, paper towel ang binibili ko. Kitchen towel. Hindi kami gumagamit ng tissue dito sa bahay. Anyway, may tissue pa naman ako. Pero umorder na ako. Pero matagal pa yata darating yan. Umorder ako ng facial tissue. Tapos, okay. Kasi ito, binilang ko si Hash ng treat niya. Kasi pag lumalabas kami, kailangan niya ng treat. So, hindi pwedeng wala yan. Then, ito, Downy. Pang, meron pa naman ako dyan laundry detergent. Pero wala na akong Fabcon. And, of course, cream silk conditioner. Ito yung ginagamit ko. And sa kanya, yung Johnson's. May shampoo pa naman ako pero mabilis kasi akong maubusan ng cream silk. Yung pala, huwag kayong baka mag-react kayo. Ganito lang ginagamit ko. I know, hindi eco-friendly itong mga ganito na plastic. Pero, kasi nga nagpapalaundry kami, so kailangan ganito. Sa ganito, mas tipid kasi. So, kaya, ganito binibili ko. Anyway, ito sabon niya kasi sensitive ang skin niya. Tapos ito ginagamit namin panglinis sa banyo tsaka sa kitchen sink. So, yan. Then, ito. Here's the good stuff. I bought Cadbury milk. Hindi ko kakainin yan kasi wala na ko ulit gumawa ng brownies. So, wala akong mabili kasi na Milo sa na maliit lang. So, Swiss Miss na lang kinuha ko. Mas social, diba? So, yun ang gagamit ko for the brownies. Then, I have the chili powder. Ang gagawa ko kasi bukas ng, I don't know, pag-isip ako pa ko kasi medyo nasira nga ang aking meal plan. So, baka tomorrow ko na gagawin yung chicken buffalo wings. Then, the next day na lang yung beef and sweet peas. So, with the chicken buffalo wings, of course, I have the hot sauce. Then, black beans. Para yan sa yung, ang tawag dito, yung burrito, para sa burrito. Then, ito, bumili na kami 2 kilos ng dinorado rice. Kasi mas gusto, paubos na rin yung rice na from the food pack galing kay Mayor. So, and we have cowhead fresh milk. Hindi lang para sa breakfast, ng cereals, oatmeal. Ginagamit ko din yan for baking and stuff. So, importante ang fresh milk. Then, of course, pancit canton. Ito, yung pala ko lang yung mga binili ko pang gulay. Hindi na ako masyado bumili ng maraming gulay. Like yung mga leafy vegetables like ampalaya. May mga hindi pa ako nabili sa listahan kasi for the second week siya ng meal plan ko. So, next week na lang ako bibili ng gulay na para dun sa week na yon. Para hindi agad masira. Kasi ang hirap na nasisiraan ng gulay. So, hindi ko agad bibili. So, yung pancit canton na yun, gagawin ko siyang pancit canton gisado na may repolyo, baguio beans, tsaka carrots. Para mas healthy din. Then, of course, beef noodles and chicken noodles for breakfast. Hinahaluan namin yan ng egg. Minsan, pag trip ko, hahaluan ko din ng repolyo. Then, we have century tuna hot and spicy. For emergency purposes lang yan. Hindi siya kasama dun sa meal plan ko, pati itong sardinas. Pag talagang, tinatamad ako magluto or wala na kami maluto, yan, pang emergency. Pati itong corn tuna, chili corn tuna. Ito yung corn beef, yung ihahalo ko dito yung patatas. Then of course, coconut oil. Yan akong coconut oil, paubos na. Then, ketchup, paubos na din. Tsaka, yung Nord liquid seasoning. Tapos, yung coffee niya. So, that's it. That's all the grocery that we bought. Bumili lang ako sa tindahan. Hindi ako sa grocery bumili ng itlog. Sa may tindahan ako yung wholesale. Bumili ako worth yung tig 650. Bumili ako ng 16 pieces ng egg. Staple yon, hindi lang pang breakfast, pati pang bake ko. So, okay. Sunod natin gagawin. Iinisin na natin yung mga pinamili natin. Lalo na ito mga to. For the frozen goods, nilalagay ko yan sa mga Tupperware bago ko ilagay sa freezer para mas maganda yung niya. Hindi lang siya nakaano sa plastic. Mas maayos kung mailalagay sa freezer.
So, ayan na siya. Kung nasa freezer, naipasok ko na lahat sa freezer. Nagkasya naman siya lahat. Muntik na hindi. Kasi malit lang yung ref natin. So, ayan. So, ito naman yung ilalim. Ito yung laman ng ref ko. Okay, so, hindi ko pala nasabi sa inyo kung how much lahat yung total na grocery namin. Inabot siya ng 2,508 pesos and 65 cents. Sure kung makikita nyo, ganun siya kamahal sa hindi naman siya ganun karamihan. Anyway, ni-revise ko pati yung meal plan na ginawa ko kasi nga wala yung ibang mga kailangan ko. So, papakita ko sa inyo kung ano yung naging yung meal plan ko for the next 12 days. For day 1, nakita niyo for breakfast, we will have French toast with bananas. For lunch, chicken buffalo wings. Then that will be also our dinner. Kung makikita niyo naman yung pattern ng meals per day, lahat ng dinner is leftover lunch. So, ano na siya? Yung lulutuin ko for lunch, yun na rin yung magiging food namin for the dinner. Mas tipid siya kung tutuasin. Mas less effort sa pagluluto pati. Anyway, for our day 2, we will have cereal with banana and plain toast. For lunch, we'll have beef and sweet peas. Then that will be our dinner as well. For the day 3, we'll have fried hot dog and fried rice. For lunch and dinner, we'll have ginisang kalabasa at sitaw. For day 4, for breakfast, we will have chicken noodles with egg and plain toast. Then for lunch, we will have corned beef with potatoes. Same for dinner. Then for day 5, we'll have oatmeal with fried saba, that's fried bananas. Then for lunch, we will have the beef Mexican burrito, which is the same we will have for dinner. Then for day 6, we'll have fresh toast with bananas again. Then for lunch and dinner, we'll have baked chicken and peas tray. For day 7, we'll have cereal with bananas and plain toast. Then for lunch and dinner, we'll have fried bangus and stir-fried garlic kangkong. For day 8, we will have scrambled egg and toast. Then for lunch and dinner, we will have banana heart patties. For day 9, we will have oatmeal and bananas. For lunch and dinner, we'll have chicken ala king. For day 10, we'll have fresh toast and bananas. Then for lunch and dinner, we'll have ginisang palaya with egg. For day 11, we'll have hot dog and fried rice. Then for lunch and dinner, we'll have pancit canton guisado. And for day 12, we'll have cereal with bananas and plain toast. Then for lunch and dinner, we'll have fried galunggong and salted egg salad. So as you can see, there's a repeat pattern with our meals. So it doesn't matter kung mag-repeat kayo ng food for another day. Like for day 1, we have French toast as breakfast. We repeat it for day 6 and day 10. So okay lang yun. Kasi at least may alternate kayong pwedeng kainin na hindi naman para lang kung araw-araw nyo gagawin puro French toast kaya araw-araw medyo nakakasawa naman yun, diba? So, yun lang, may variety lang yung foods nyo and parang per week ang ginagawa ko, we have chicken for the day, beef for the next day, then fish for the next day, or vegetables for the next another day. Hindi siya yung araw-araw gulay, araw-araw chicken, or araw-araw beef, not that. Kailangan may variation kayo. Kaya ginagawa ko itong daily plan para at least I know what I will cook for the day or for the next day. So, i-prep ko na siya kung kailangan ko bumili. Kung kailangan ko ng gulay, bibili na ako. Nung araw na pwede ako lumabas, bibili na ako para the next day, may maluluto na ako. Yun. So, I would suggest you do the same. Mag-plan din kayo ahead of time ng mga pwede yung lutuin. Para naman, pag namili kayo syempre, may listahan kayo, hindi kayo kukaya ng kuka. Kung dating sa bahay, mag-isip kayo kung anong lulutuin nyo. So, at least, nakaplanado na siyang lahat. Hindi na kayo mamamblema or mag-iisip parang kailangan yung lutuin. Kasi, nakalista na sila lahat. Yun lang. Kung yung nagpahirapan ng sarili nyo, pwede namang padaliin ng buhay na maalwan yung gagawin nyo. So, diba? Mas may time kayong gumawa pa ng ibang bagay. Mas productive. Okay guys, that's it. Thanks for watching, and if you like this video, please let me know by commenting down below or clicking on the like button. Also, please don't forget to subscribe to my channel guys, and click on the notification bell so you can be updated on when I will upload a new video. Also, follow me on Instagram at my so-called sweet life and at kiwi cherry blossoms. So that's it guys. I'll see you again on my next vlog. Bye!